binabati ko na naman kayo sa mundo ng kindergarten kung saan masayang masaya ang matuto. Ako po ulit si Teacher Rialesa Castillo ng Kalayaan Elementary School at ako ulit ang magiging guro ninyo para sa araw na ito. Ang arali natin ay nasasakop sa quarter 2, week 20, day 3. O ba diba? nasa pangatlong araw na po tayo. At para sa araw na ito, ang dapat nating pag-aralan ay Una, nababakat, nakokopya at naisusulat ang mga letra ng alfabeto na may tuwid na guhit. Ano-ano kaya ang mga letra ng alfabeto na may tuwid na guhit? Mamaya, sabay-sabay po nating tuklasin. Pangalawa, naisusulat ang letrang D sa tamang guhit. O mga bata, may bagong letra tayong pag-aaralan at kilalanin sa araw na ito. At yan ang letrang D. At ang pangatlong layunin ay nakabibilang hanggang anim. O mga bata, huwag magtaka. Kailangan po natin pag-aralan ng paulit-ulit ang mga bilang para makabisado niyo ang mga bilang. O oh, may tanong ulit si teacher. Handa ka na ba na matuto sa araw na ito? Kung handa na, huwag na nating patagalin. Tara, simula na natin. At ang katuwang natin para sa araw na ito ay walang iba kundi si Dora the Explorer. Tutulungan tayo ni Dora sa pagsisiyasat at paghahanap ng mga letra na may tuwid na guhit. O dali, masaya ang araw na ito. Tandaan na ang misyon ngayon ni Dora sa kanyang adventure ay mahanap ang mga letra ng alfabeto na may tuwid na guhit. Oh, paano kaya tumahanap ni Dora? At sinimula na nga ni Dora ang kaniyang paglalakbay. Habang naglalakad si Dora sa daan, may nakasalubong siyang isang... Ano po yan? Aso! At napaisip si Dora, aso, ah, aso. Ang salitang aso ay nagsisimula sa letrang A. At yun ang unang letra, ang makahanap ni Dora ng may tuwid na guhit. Wow! Ang bilis naman ni Dora makahanap. At nagpatuloy si Dora sa kanyang paglalakbay hanggang sa marating niya ang gubat. At doon sa gubat siya ay namangha sa kanyang nakita. Ano kaya ang nakita ni Dora? Ang nakita ni Dora ay isang malaking elepante. Mm, ang cute naman ng malaking elepante na to at sinabi niya elepante. Eh, eh, elepante. Ang salitang elepante ay nagsisimula sa letrang E. At yan ang pangalawang letra na nahanap ni Dora na may tuwid na guhit. At patuloy na naglalakad ang ating bida hanggang sa marating ni Dora ang kalagitnaan ng gubat. At doon niya naramdaman ang pagod at naisipan niyang umupo muna at magpahinga. Habang siya ay nagpapahinga, may nakita siyang isang hayop na naman at ito ay fox, sabi ni Dora. Hi fox, magandang tanghali sa iyo. Ako si Dora the Explorer. Tumingin naman ang fox kay Dora nang nakangiti at napaisip si Dora. Fox. Fox. Ang salitang fox ay nagsisimula sa letrang L. Nadagdagan na naman ni Dora ang kanyang nahanap na letra. Pagkatapos magpahinga ay naisipan ni Dora na ipagpatuloy ang kanyang paglilakbay at siya ay naglakad nang naglakad nang naglakad hanggang sa makarating siya sa isang ilog at namangha si Dora sa kanyang nakita dahil maraming hito siyang nakita sa iglog na naglalanguyan. Ayan po ang mga hito at Napaisip na naman si Dora. Hito. Hito. Ang salitang hito ay nagsisimula sa letrang H. Nadagdagan na naman ang nahanap ni Dora na letra na may tuwid na guhit. Dahil walang nakitang tulay si Dora sa ilog, naisipan niyang umuwi na lang at para din hindi siya abutan ng dilim sa gubat. Kaya naglalakad si Dora pabalik nang bigla siyang napatalon. Ano kaya ang nakita ni Dora? Tingnan nga natin. Wow! Mga ibong nagliliparan. Napatalon si Dora kasi gusto niyang abutin ang mga ibon. Ibon. I. Ibon. Ang ibon ay nagsisimula sa letrang I. Parami ng parami ang mga nakikitang letra ni Dora na may tuwid na guhit. Very good, Dora! Nang maramdaman ni Dora na palubog na ang araw, binilisan ni Dora ang kanyang paglalakad nang biglang nagulat at natakot si Dora. Ano kaya ang nakita niya? Kaya pala nagulat at natakot si Dora dahil nakasalubong siya ng isang leon. Nakakatakot nga naman ang leon. Pero kahit takot si Dora, napaisip pa rin siya na ang lion ay nagsisimula sa letrang L. Mga bata, sigawan natin si Dora. Takbo, Dora, takbo! Nang mapagod si Dora sa kanyang pagtakbo, huminto si Dora at huminga ng malalim. Tuminga na sa kalangitan at may nakita siyang mga... Tala. Tala. Ta tala. Naisip pa rin ni Dora na ang mga tala ay nagsisimula sa letrang T. At dahil dyan, may hiniling si Dora. Sa mga tala, ang sabi ni Dora. Mga tala sa kalangitan. Nahanap ko na lahat ng letra na may tuwid na guhit. Inihiling ko sa iyo na makauwi na ako sa bahay namin kasi gabi na. At dahil nakumpleto ni Dora ang kanyang misyon na mahanap ang mga letra na may tuwid na guhit, pinagbigyan ng mga tala ang kahilingan ni Dora. At sinabi ng mga tala, Abra Kadabra! At nag agad ang paligid ni Dora. At pagtingin niya, ay, nasa bahay na siya. O mga bata, dyan po nagtatapos ang ating adventure. Kasama ang bida na si Dora the Explorer. Oras na para magtanong sa inyo si teacher. Mga bata, ano-ano nga yung mga letra na nakita ni Dora sa kanyang paglalakbay? Balikan nga natin. Letrang A, E, F, H, I, L, at T. Tandaan mga bata, yan po ang mga letra natin na may tuwid na guhit. Kung titingnan niyo po, mayroon po silang mga tuwid na guhit. O dali, balikan natin ha para hindi nyo makalimutan. Ito ang mga letra na may tuwid na guhit. Letrang A, E, F, H, I, L, at T. Ilagay po ninyo sa utak kung ano yung mga letra na may tuwid na guhit. Ngayon ay oras na para alamin ni teacher kung ano yung mga natutunan ninyo. O dali, sumukan nga natin kung maalala nyo pa ba kung ano yung mga letra na may tuwid na guhit. Ang panuto ay hanapin ang mga letra na may tuwid na guhit. Hulayan ang kahon. O dali, alamin natin kung ano, ano mga letra na to. E, S, H, G, I, C, F, Z, L at O. Alin kaya dito ang may tuwid na guhit? Sana makuha ninyo ang tamang sagot. Ipapakita na po ni teacher kung ano ang mga ito. Letrang E, letrang H, letrang I, letrang F at letrang L. Oyan yan po ang mga letra na may tuwid na guhit. Paano kaya yung iba? Tingnan natin. Hindi daw S kasi ba. Hindi din G. Hindi din C. Hindi din po ang Z at ang O. O mga bata, tandaan at huwag kalimutan ang mga letra na may tuwid na guhit. O ngayon naman ay dumako tayo sa ibang aralin may bagong letra po tayo na ng pag-aaralan ngayon. Kung nung nakaraang araw ay pinag-aralan ninyo ang letrang R, ngayon naman ang pag-aaralan ninyo ay letrang... Ano po yan? D. Tama po kayo. Letrang D na may tunog na D. D. O dali, alamin natin ang kailangan po nating aralin ngayon ay kung ano po ba o paano po ba ang tamang pagsulat ng letrang D? O mga bata, may oras na para subukan nating magsulat ng letrang D. Hawakan po ninyo ang nakahandang lapis. Pag nagsulat po tayo ng malaking letrang D, nagsisimula po tayo sa asul na guhit, pababa sa asul, babalik po sa asul, at magsulat tayo ng pakurba, pababa dito sa asul. Para naman sa maliit na letrang D, magsisimula sa asul, pababa sa asul na guhit. Balik po tayo sa pulang guhit at pagsulat ng pakurba, pababa dito sa asul. Subukan nga po natin. Asul, baba, asul. Balik sa asul. Sulat ng pakurba, pababa sa asul. Para naman sa maliit na D, asul, baba, sa asul unta sa pulang guhit at pakorba. Yan po ang tamang pagsulat ng letrang D. Okay mga bata, so tandaan ha. Ito po ang itsura ng malaking D. At kung saan guhit siya dapat kapag sinusulat. At ito naman ang maliit na D. Hmm, huwag kalimutan ha. Ngayon naman ay dumako tayo sa isa pang dapat nating pag-aralan. Ito ay ang bilang Anim. Alam ko, kabisado niya na ang bilang na anim pero pag-aralan pa rin natin yan para hinding-hindi nyo talaga makakalimutan. O dali, simulan natin. Meron po ako ditong mga damit. Ang gagawin po natin, kukulayan natin ang mga damit na yan kasi walang kulay. Kaya may hinanda din akong damit na may kulay. Kapag nagkukulay tayo ng damit, dapat hanggang anim lang. Kasi hanggang anim ang pinag-aralan natin. O dali, sabayan niyo si teacher na magkulay ng anim na damit. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Wala na. Kasi ang usapan natin hanggang anim. Ang ganda naman ng dress na yan. O nabitin pa kayo sa pagkulay natin ng damit? Huwag kayong mag-alala, meron pa. Meron ako ditong hinanda na mga dila. Dila. May dila na walang kulay. At may dila na may kulay. Kasi magkukulay tayo ng dila hanggang anim. O mga bata, sabayan niyo ko ulit. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat lima, anim, at wala na kasi hanggang anim lang tayo. Ano na naman kaya ang kukulayan natin? Tapos na tayo sa damit at dila. Hmm, ready? Tada! Donut! Uy, magkukulay tayo ng masarap at matamis na donuts. Okay, o dali, sabayan nyo kung magkulay ng mga donuts. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. May anim tayong donuts. O, oh, mga bata, alam nyo na kung paano magkulay hanggang anim. Very good. Tanda ang mabuti ha kung paano magbilang ng tama. Ngayon naman ay oras na para subukin natin ang inyong kagalingan dahil worksheet time na. O ngayon, oras na para sagutan nyo ang mga activity sheets para sa araw na ito. Para sa una at pangalawang gawain, babakatin nyo lang po ang mga letra at isulat ang mga ito sa pangalawang guhit. O, mga bata, tingnan mabuti ang guhit ha. Para sa pangatlong gawain, babakatin mo lang po ang letrang D. At sa pang-apat na gawain, ikaw na po ang magsusulat ng letrang D. Para naman sa panglimang gawain, kulayan ang mga larawan na nagsisimula sa letrang D at bakatin ang ngalan nito. At para sa pang-anim na gawain, magti-trace ka lang po ng bilang 0 hanggang 6. Tapos, sa kahon na walang nakasulat, isusulat mo din ang bilang wala hanggang anim. At, at para sa huling gawain, magkulay lamang kayo na, ng anim na kasuotan sa bawat hanay. Gaya po ng ginawa natin kanina, tandaan hanggang anim lang po. Sagotang maigi ang mga activity sheets at huwag na huwag kalimutan na isulat ang pangalan sa itaas. Mga bata, dito po nagtatapos ang aralin natin para sa araw na ito. Huwag kalimutan ang ating aralin tungkol sa mga iba't ibang letra na may tuwid na guhit, letrang D at ang tamang pagsulat nito, at ang tamang pagbibilang hanggang anim. Kung may bahagi man ng aralin na medyo nahirapan kayo, panoorin niyo lang po ulit ang video lesson na ito. Ako po ulit si Teacher sa Castillo ang nagsasabing mag-aral lang mabuti. mabuti. Paalam. Paalam at kita-kita po sa susunod. Mag-ingat palagi mga bata.